Ito ang ano. Gulay. Lagi pa mamara tayo. Wah. Pilang tunga dere. 120 na. Oo. Tunga lang. Oo. Ma'am, 40 na kilo tarong, 40 na. 40 na kilo tarong. Dito naman tayo sa mga dried. To pa bakal shen. Pwede shen lang. Oo. Ay, kasang tabag. Ang galing. Pila ang kilo kang ano? 60 na. Kamisan na sa ma'am. Dilit naman. Teka. Kulang na ata ang budget ko. 60 ang kilo sang kamote. Ano lang ta? 40 lang. Ikaw lang pilit man. Oo, sige. Oo. Ano may mga ano. Okay. Oo, sige. Exit na. Exit. Santa Barbara. Uwi na sa Hagalan. Ganyan siya. Ito na ang mga napamili ko. Meron pa din akong plastic na nagamit. Kahit nagbaon na ako ng Tupperware para wala sanang plastic. Bantindera. Wait. Ilang tahong ang pinapabili ni Darlene. 500 pesos ang budget ko dito. 520 ang dala kong pera, dala ang pamasahe. Ang natira ay 15 pesos, sakto sa pamasahe ko lang. Ito ako
lagi mamalingke. So, dinala ko ID ko. Sabihin na naman, senior citizen ako. So, wala. Sa 520 na dala ko. Tapos, pag nahulog, wala na akong pamasahe. Ito, 15 pesos pamasahe. Santa Barbara to Padilla. Mahusay. Lagi akong ganyan. Laging sakto. Nabili ko ay
Lord, may ara. No, aray ko. Aganan, mini market. Aganan. Ang maghugas ng kamay bago pumasok. Ay! So, ang bilis ko lang na malingki. Umalis ako kanina ay 6:40. Ngayon, 7. Ano ba? 7:30 ata. Kapag-cash ako ang 520 pesos. Buti na lang, nakadalawang sakay ako. Kasi sa paradahan pala sasakay. Buti at hindi ako sinigil ng pumasahe galing sa palengke papuntang terminal. Kung nagkataon, hindi ako makakauwi dito. 15 pesos lang tira sa pera ko na 520. Kasi sinadya ko talaga na sakto lang ang matira. Kasi may bibilin pa nga wala ng pera. 15 pesos mamasahe mula Santa Barbara. Buti hindi ako sumil ng unang driver mula sa palengke ng terminal. Pinalipat niya lang ako ng sasakyan kasi doon pala sa terminal dapat sumakay. Pero malayo yun. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We're home. Ito na ang mga napamalengke. Ay, di. Santa Climbs nung nag-hiking. Ito, nagdala talaga ako ng Tupperware pero ang ibang tindera hindi pa din nilagay. Ito, lobo-lobo ang tawag. 50 pesos yan, 1/4. Dulong, sarap yan, torta. Ito, buti nakabili pa din ng gulay, 10 piso kasi pinagkasya ko lang ang budget. 520 pesos ang binigay ni darling ko. Ito, wala, hindi ko nalagyan. Ito ang mga sari-sari, mga dried. Ito ang isda. Ang pinapabili talaga ng darling ko ay tahong, pero walang tahong. Kunti lang isda sa Barbara, salmonete, bangos, 300 yan na slice na. Ito masarap to paksiw, salmonete ang tawag dito sa Iloilo. Ito. Sa amin sa Bicol, tiaw. Ay, tiaw. Maya di nahulog. Ayan, 120 pesos yan, 1/2 kilo. Ang mahal, ang liit lang niya, pero ang mahal. Ito, nagdala din sana ako ng papel para sa mga sa dried. Sa tuyo, kaso naka-plastic na din siya. Ito, dalawa nito, 15 pesos. Ito, hibi, 20 pesos. Itong paborito namin na i-partner sa corned beef. Sarap nito, prito, crispy. 100 pesos ito. Yan. Ito pa. 2.15, 30 pesos. Tapos kamote, 60 ang kilo kaso wala nang budget. Pinagkasya ko na lang ang mga natira. 40 pesos ito. 2, 4, 6, 7. Ito walang laman. Wala na.
10 pesos, 50 pesos, 60, tapos ito, 30, 90, 110, kag 100, 210, kag 120, kag 100. Plus ang pamasahe ko na 15 pesos papunta at 15 pesos na pauwi. Buti na lang talaga at mabait yung si Manong driver na sinakyan ko galing mismo dun sa may palengke ng Santa Barbara. Kasi dati, bago mag-pandemic, merong jeep doon sa may unahan, doon lang kami sasakay lahat ang mga ang papunta dito ng syudad. Pero kanina walang jeep, kaya ang nagbaba din na jeep, doon din ako sumakay. Tinanong ko naman si Manong kahit walang pasahero kung pwede ako sumakay. Pinasakay naman niya ako, tas nagbayad ako sa kanya. Hindi niya kinuha ang bayad ko. Ang intindi ko sa konduktor ako magbabayad. Yun pala, dinaan niya lang ako dun sa terminal kasi pipila pa siguro siya. Tapos minababa niya ako sa terminal. Doon ako pinalipat ng ibang sakyan papunta na dito. Doon magbabayad sa dispatcher. Kasi pagsakay mo, bayad na para hindi na aabutin kasi sa terminal. Buti di niya talaga ako siningil kasi kung hindi, kukulangin ang pamasahe ko, di ako makakauwi. Ayun, ganun. Happy morning. Luluto na muna tayo. Ay, ang kinain ko. Aray, mainit. Ito na. Mahal, no? 120 ang 1/2 kilo. 240 ang kilo. Ganyan lang siya kaliliit. Samantala ang bangus, 3 peraso na 100 lang. Luto ng torta. Ito ang 10 pisong gulay. Hinaluan ko lang ng malunggay. Ito lang talaga ang mahal. 120, 1/2 kilo na yan. Ayan, dami na. Breakfast.